Nakakabli sa tag mailbox nga naabot gahapon December 24. Ang mga critical po daw. Ito kaputos kay high discharge power lipo battery. Yung brand name Gaoneng. I purchased 2.8 or 2,200 milliamp. Ang liit. 100 to 200C. Ako ning gamiton para sa ako ang spot welding na kini. $11.3. Switch on.